palaka. Dami oh. Babanlian natin ngayon to. Tapos lalamasin ng dahon ng ng bayabas para matanggal yung lansa. Kapsat. Ayan. Ang dami. Nakalagay sa fishnet. Ayan. Babanlian lang yan. Para pagkatapos lamasin ng dahon ng bayabas para matanggal yung lansa. Okay. Na. Dami nakawala, no? Dami kanina eh. Dami niya kanina. Marami nakawala. Baka kalahati na lang yung natira eh. Na nila yung fishnet. Ginaganon nila, di ba, Bek? Nakita mo? Sa sa pistet na lumalabas. Yan. Buti lumabas ako. Kapsat. Nahuli namin pala ngayon tag-ulan. Papasak pa lang ang tag-ulan pero ang dami na nahuhuli. Masarap. Ganun na Ito yan. Yun! Ayun, kapsat! Wow, yummy! Sarap, oh. Wow! Kung sino po ang gusto, order lang po. Lalo na kung dalaga, libre na. Yummy talaga, oh. Ang dami! Isang Free delivery. talyas eh. Free delivery. Wow, sige, takpan. Marami pa sabaw, pero kailangan patuloy natin yan. Hindi katulad ng mga Thailander talaga sinasabawan yan eh. Hinihigop pa ngayon sabaw. Parang palaka. Palaka nga talaga. Pero ito, palakang yung lumalaki kasi ang tiyan. Pag hinahawakan mo, yung tiyan niya lumalaki. Yan yung tawag sa Thailand yan, bilong-bilong. Sa Thailander? Oh, bilong-bilong. Bilong-bilong din. Yan tayo, stir sauce. Kalahin mo kayo. Come on. Sabi ko eh, wala na may hintay ko eh. Lalagyan ko eh. Lalagyan ng oyster sauce. Para malasa. Patuloy niya. Wow, yummy! Masay sili. Dati yan nawawala ng sili powder dito eh. Wala na si Aileen, hindi na nagbibigay sa akin. Kinalimutan na ako. Powder, no? Sili dito. Yan o, meron o. Yung sarap, ayaw bumaba. Baka may sili siya rin eh. Nagsaro ng pinto. Tawagan ko mamaya. Baka may kicks. Baka nga kaya pumunta siya rito. Bumaba na sana yung walang kicks yan. Trip niya rin uminom nun. Talagang maaga-maaga pa lang. Tinutokso na si Vic. Ang linggo nga eh. Ano yung tawag? Di ba, Bek? Meron dun eh, mga ilang piraso. Doon sa loob. Ito. Yan. Luto na. Bango ah.
lumabas na to eh. Wala na yung malalaki. Maliliit eh, oh. Subok. May suka na ba to? Oo, meron. Kuha mo nga, diyan sa ano? Sa sandok kung tama. Tama. Ayos lang. Yung matabang konti. Ilagay mo ng tuyo kunti. Wala na eh. Pwede pa. Ilagay mo na lahat eh. Asin na lang. Bago. Maling sarap. Hindi, asin na lang. Wisi ka muna ng konti. Kunting asin. Dahil medyo matabang. Yun na. Pwede na yan. Wow! Yummy! Ganito Yan tinatawag na batok. Ganito Batok sana sa pagluluto ko ng pare. Kalang patuyo. ibang kay Locanuan, pero sa amin, sa Ilocos, gapong, kinga. Ang tawag namin dyan. Okay na yan. Patay na. Okay na, patayin mo na. Ayun. Luto na, kakapsat. Yummy. Kainan na. Okay. Yummy talaga. Tuyong-tuyo. Kunin mo pa rin mga nasa ilalim, mga saw-saw. Masarap. Wow. Ganyan pre, lagyan na lang ulit namin. Bumubik. Yan. Ayan, yummy. Ayan. Ulitin mo. Wow. Yummy oh. Oh, musok-musok. Ara, mainit. Mainit. Wow. Nagpe-play ba to? Oo. Ang Yan sarap. po, oh. Yan po, oh. Mamula-mula, oh. May oyster sauce, kompleto po. Ang sarap. Adobo sa soy na may oyster sauce. Tapa.